Salamat dito ha. Pangako ko sa'yo, babawi ako kapag nasa abroad na ako. Alam mo naman lahat gagawin ko para sa'yo. Basta magsabi ka lang kung ano pang kailangan mo ha. Nahihiya na nga ako sa'yo eh. Imbis na ako yung nagbibigay sa'yo, ikaw pa itong laging tumutulong sa'kin. Ano ka ba? Natural lang yung sa magkasintahan ang nagdadamayan. Tsaka, di ba babawi ka naman sa'kin? Oo naman. Ikaw ang unang makakatikim ng sahod ko oras na nakaalis na ako. Sana nga makaalis ka na sa lalong madaling panahon. Sigurado na yun. Ayos na lahat ng papeles ko eh. Nakausap mo na rin yung magiging employer ko. Alam mo ba, mukhang mabait naman. Talaga? Mabuti naman kung ganun. Medyo kinakabahan kasi ako para sa'yo eh. Marami kasi ako hindi magagandang naririnig sa mga nagiging amo sa Saudi. Sa mga kasambahay lang naman madalas na meron na papabalitang inaabuso ng mga amo eh. Sa pabrika naman ng tela ako magtatrabaho. Basta kapag nandun ka na, huwag mo kong kalilimutan tawagan ha. Oo naman. Eh kailan kayang alis mo? Ay, malalaman pa sa isang linggo. Tikit na lang kasi ang kulang ko eh. Nalulungkot ako na aalis ka na. Pero alam ko naman na para din to sa atin. Oo naman. Gusto ko kasi bago tayo magsama, meron na tayong sariling bahay. Tapos bibili tayo ng pwesto sa talipapa para hindi ka na naglalako ng banana queue kahit sa katanghali ang tapat. Pero bago yun, kailangan muna natin maibalik ang perang ginastos mo sa paglalakad ng mga papeles mo. Ayoko kasing may bahay at pwesto nga tayo, may utang naman tayo. Ah, oo. Yun muna pala ang uunahin natin. Sorry mahal ha, nakalimutan ko. Okay lang yun mahal. Naiintindihan ko naman. Alam mo ba ang lagi kong sinasabi sa mga kaibigan at pamilya ko? Na ikaw ang naging daan para matupad kong pangarap ko na makapagtrabaho sa ibang bansa. Hindi mo naman kailangan pang sabihin sa kanila. Nakakahiya naman. Tama lang yun, na lagi kitang ipagmalaki sa kanila. Abot tenga ang ngiti ko ng mga oras na yun at nag-uumapaw pa ang saya sa dibdib ko. Dahil sa wakas malapit nang umalis si Harold, nagbunga na rin ang pagsasakripisyo ko para matulungan ang nobyo ko. May isang taon pa lang kami magnobyo ni Harold. Anak siya ng isang tricycle driver sa lugar namin. Pito sila magkakapatid at siya ang panganay. Nanay niya ang nag-aalaga sa maliliit pa niyang mga kapatid. Una kami nagkita nang minsan naglalako ako ng paninda kong banana queue. At nagtatrabaho naman siya sa isang construction site dito sa lugar namin. Mula nga noon madalas na kaming tuksohin ng mga katrabaho niya na bagay raw kami. Pagkatapos nga ng isang linggo, niligawan niya ako. Dahil gusto ko rin siya, hindi na ako nagpakipot pa. Agad ko na rin siyang sinagot. Dahil malaki silang pamilya, hindi sapat ang kinikita niya para sa pamilya niya. Kaya madalas nakakahiram siya sa akin ng pera. At ako rin ang taya tuwing lumalabas kami. 3 buwan na ang nakakalipas nang magsabi siyang gusto niyang mag-abroad. Pero dahil sa kakapusan ng pera, hindi niya maasikaso ang mga kailangan niyang papeles. Kaya naman nagpresinta akong tutulungan siya sa lahat ng kailangan niya. Ako lagi ang nagbibigay ng panggastos niya tuwing lumuluwas siya. Hanggang makauwi, hindi pa rin maalis-alis ang ngiti ko sa labi. Nakikinikinita ko na kasi ang magandang buhay sa piling ng nobyo ko. Mukhang masaya ka yata ngayon na. Naubos bang paninda mo? Opo, Nay. Kulang pa nga eh. Pabuti naman. Tiyak marami ka ng ipon. Pwede ka na siguro magpatuloy sa pag-aaral mo sa isang taon. Ha? Hindi pa po sapat, Nay. Tsaka, gusto ko po munang makatulong sa inyo ni Tatay. Mia, wala kami maipamamana sa inyo magkapatid kundi ang makatapos kayo ng pag-aaral. Wala kaming hihingi na kapalit sa pag-aalaga namin sa inyo. Basta makita lang namin kayong nasa maayos na kalagayan. Alam ko naman po yun. Si Carlito na lang po muna ang papagtapusin ninyo bago ako. Ako na lang pong bahala sa pag-aaral ko para hindi na ako maging pabigat sa inyo. Isang taon na lang naman eh. Magtatapos na si Carlito.
Kung wala ka pang naiipon eh, kami na ang bahala ng tatay mo. Dako, hindi na po, Nay. Nakakahiya naman po sa inyo. Eh bakit ka naman mahihiya? Anak ka namin kaya obligasyon ka namin ng tatay mo. Ayoko na po kasi kayo mahirapan pa ni tatay. Basta sa isang taon, ituloy mo na ang pag-aaral kahit konti pa lang ang naiipon mo. Kami na ang bahala na pumuno sa kulang. Sige po, pag-iisipan ko po. Huwag mo nang pag-isipan pa, basta mag-enroll ka na sa pasukan. Hindi na ako nakapagsalita sa sinabing yun ni Inay. Hindi ko tuloy maiwasang kabahan na baka makatunog siya sa mga ginagawa ko sa kinikita ko. Nang dumating pa si Itay, sinabi pa ni Inay ang mga napag-usapan namin. Sinigundahan naman yun ni Itay. Mabuti pa nga daw mag-aral na lang ako kaysa maglako ng banana queue. Kinabukasan maaga akong gumayak para maglako ng sumang balinghoy na si nanay rin ang nagluluto. Sa hapon naman ako naglalako ng banana queue. Mabilis naman ako nakaubos ng paninda ko at kinulang pa nga. Madalas kasi yun na ang inaalmusal ng mga bata bago pumasok sa eskwelahan. Ganon din ang iba. Nanasanay na yun ang laging almusal sa umaga imbis na kanin. Habang nasa daan nakasalubong ko si Harold, naglalakad siya sa makipot na iskinita na pinagtatakhan ko kasi hindi naman doon ang bahay nila. Sa ayos niya mukhang kagigising lang niya. Agad ako nagtanong na makalapit siya sa akin. Anong ginagawa mo dyan? Ha? Ano kasi? Birthday ni Chris kaya may konting inuman kagabi. Eh, medyo nalasing ako kagabi kaya dyan ako natulog. Ah, ganun ba? Uuwi ka na ba? Hindi muna siguro. Sigurado naman wala na akong aabutang pagkain sa bahay eh. Maghahanap muna ako ng mga utangan. Tiyak kasi na hindi pa kumakain ng mga kapatid ko. Bakit ka pa maghahanap ng mauutangan? Nandito naman ako. Tara sa karindire ni Aling Medei. Baka bukas na sila. Doon ka nalang mag-almusal at dalhin mo na rin ang mga kapatid mo. Talaga? Ang bait talaga ng mahal ko. Hulog ka talaga sa akin ng langit. Nambola ka pa. Halika na nga. Sobrang nahiya na talaga ako sa'yo. Ultimo pagkain ng pamilya ko. Ikaw nang sumasagot. Huwag ka nang mahiya. Utang mo naman yan sa akin eh. Di ba babayaran mo naman ako kapag nakaalis ka na? Oo naman. May kasama pang tubo. Kahit huwag mo nang isama ang tubo. Oh, dito na pala sa karinderi ni Aling Medei. Buti may mga luto na. Mamili ka na. Oh, ikaw. Anong gusto mo? Ikaw na lang ang kumain. Alam mo naman na sa bahay ako nag-aalmusal eh. Sige. Ako na lang kakain. Kanina pa kasi ako nagugutom eh. Hindi ka dapat nagpapagutom. Alam mong masama yan sa kalusugan mo. Nahiya naman kasi ako na makikain pa kina Chris. Wala na nga akong ambag sa inuman kagabi. Pati ba naman almusal eh, sagot pa rin niya. Eh bakit ka kasi pumunta? Wala ka naman palang ambag eh. Ayoko nga sana eh, kaso mapilit eh. Siya na daw ang bahala sa alak at pulutan namin. Tsaka baka daw yun ang huli namin pagsasama ng magkakaibigan. Sinabi ko kasi na malapit na akong umalis eh. Sa totoo lang, parang ayoko nang dumating ang araw na yun. Baka kasi mamatay ako sa lungkot kapag umalis ka na. Alam mo naman na para sa atin din yun, di ba? Oo, alam ko naman yun. Hindi ko lang kasi maiwasan na mangulina na agad hindi ka pa man umaalis. Mabilis lang naman ang 3 taon. Tsaka hindi pa naman ako aalis kagad eh. Baka abutin pa ng 1 o 2 linggo bago ko makuha ang tiket ko. Sana sa natitirang araw mo dito, sana naman dalasan natin ang pagkikita ha. Oo naman, lagi tayo mamamasyal. Kaya lang, alam mo naman na wala akong pera. Totoo nga yun, wala pa akong nabibiling maleta na paglalagyan ng mga damit ko eh. At saka ibang gamit na kakailanganin ko. Huwag mo nang isipin ang tungkol sa gasto sa pamamasyal natin. Ako na rin ang bahala sa maleta at iba mo pang kailangan sa pag-alis mo. Talaga, mahal? Salamat ha. Ang swerte-swerte ko talaga sa'yo. Ganun kita kamahal eh. Lahat gagawin ko para mapasaya ka lang. Mahal na mahal din kita. Sige na. Tapusin mo na ang pagkain mo.
magpapabalot na rin ako ng pansit para sa pamilya mo. Pwede mo bang dagdagan ng lumpiang Shanghai? Paborito kasi nila yun eh, para may ulam na rin sila sa tanghali. Oo naman. Nagpabalot ako sa pamangkin ni Aling Meday ng pansit at 10 pirasong lumpiang Shanghai. Nang iaabot ko na ang bayad ko, napansin ko ang kakaibang titig sa akin ni Aling Meday. Nagtataka naman akong inabot ko ang sukli ko. Nang makaalis kami sa karinderya ni Aling Meday, napalingon pa ako sa kanya. Nakasunod pa rin siya ng tingin sa akin. Kilalang mabait na byuda ang nasa 40 pa lang na babae. Wala silang anak ng yumaon itong asawa. Kaya pamangkin lang ang katukatulong niya sa negosyo niya. Mula nang maging kami ni Harold, napansin kong hindi na ako masyadong iniimik ni Aling Meday, na lalo kong ipinagtataka. Madalas din niya akong iwasan, na ipinagkikibit balikat ko na lang. May problema ba? Bakit kanina ka palingon ng lingon? Walang magsukli sa'yo ng gurang na yun? Hindi naman. Tsaka huwag mo namang tawagin na gurang si Aling Meday. Nasa 40 pa lang ang edad nun. O yan ang problema. Bakit lingon ka ng lingon sa kanya? Nahihiwagaan lang kasi ako sa kanya. Iba kasi yung tingin niya sa akin eh. Tsaka hindi na rin niya ako masyadong kinakausap. Buti nga hindi na kayo ganun kalapit. Bakit parang galit ka sa kanya? Ngayon ko na ito sasabihin sa'yo, mahal. Pero matagal na akong naiinis sa kanya. Kung may iba lang na karinderya dito, hindi na ako kakain sa kanya. Bakit nga? Anong ginawa ni Aling Meday? Nangyari ito nung hindi pa tayo magkasintahan. Minsan, gutom na gutom yung mga kapatid ko. Lumapit sa kanya para hingin na lang yung tira. Sukat ba naman na ipagtaboy niya yung mga kapatid ko? At ang ginawa pa niya, itinapon niya yung ulam sa lupa at ipinadampot sa mga kapatid ko. Ginawa niya yun? Parang hindi naman ganun ang pagkakakilala ko sa kanya. Mabait na tao si Aling Meday. Mabait lang siya kapag ang kaharap niya may pera. Pero sa mga katulad ko na isang kahit isang tuka ang paningin niya, hindi maganda ang trato niya. Pero ilang beses ko na siyang nakitang namimigay ng mga pagkain sa mga kapuspalad. Pakitang tao lang niya yun, pero masama talaga ang ugali niya. Hindi ako makapaniwala na ganun pala ang ugali niya. Ngayon alam mo na, kaya iwasan mo na lang siya. Ayokong mahawa ka sa sama ng ugali nun. Oo, ako nang humihingi ng dispensa sa ginawa niya sa iyo at sa mga kapatid mo. Hindi ko alam na may itinatago rin pala siyang ugali. Nang mapadaan kami sa tindahan, humiling pa sa akin si Harold kung pwedeng bumili ako kahit 2 kilong bigas. Sigurado daw kasi na wala pang bigas sa bahay nila. Idagdag ko na lang daw sa mga utang niya sa akin. Hindi na rin ako nagpahatid sa amin. Kailangan na niya kasing umuwi sa kanila. Habang naglalakad pa uwi, iniisip ko ang sinabi ng nobyo ko tungkol kay Aling Meday. Mahirap kasing paniwalaan na gagawin yun ng babae. Pero hindi naman magsisinungaling sa akin si Harold. Pagdating sa bahay namin, nakahanda na ang almusal ko sa mesa. Nagsalin lang ako ng kape sa tasa at saka dumulog sa hapag. Kumain na po ba kayo ni tatay? Oo, kanina pa. Kailangan kasing maaga pumunta sa sagingan ng tatay mo para tumiba ng mga saging. Ang sipag pa rin talaga ni tatay. Pwede naman niya yung ipautos na lang. Pero mas gusto niya, siya pa ang gagawa. Nanghihinayang din kasi ang tatay mo sa iuupa niya. Malakas pa naman siya at kayang-kaya pa naman ang trabahong pagtitiba ng sagi. Kahit na po, dapat po sa edad niyang yun, dapat hinay-hinay na rin siya sa pagtatrabaho. Nako, malabo mong mapahinay-hinay ang tatay mo sa trabaho. Alam mo naman na batak ang katawan niya sa mga gawain eh. Baka lalo lang siya manghina. Nang hindi na ako sumagot, itinuloy na lang ni inay ang pagbabalat ng saging. Nalulutuin naman niyang bananak yung mamayang hapon. Habang panakanaka akong sinusulyapan si inay sa pagbabalat ng saging na saba, hindi ko maiwasan na makonsensya. Dahil sa ginagawa kong pagsisinungaling, naisip ko na lang na ibabalik din ni Harold ang lahat ng hiniram niyang pera.
Oras na makaalis na siya. Pagkatapos kong kumain, tinulungan ko na rin si nanay sa pagbabalat ng saging. Noong bandang alauna na, naghanda na ako para ilako naman ang banana cue na niluto ni inay. Mabuti na lang alas tres pa lang naubos na ang paninda ko. Kumuha pa ulit ako ng paninda at sa liwasan ko naman inilako. Nung pauwi na ako, nakasalubong ko si Aling Medey. Umiwas ako ng daan ngunit tumarang naman siya sa harapan ko. Pwede ba kitang makausap, Mia? Nagmamadali po kasi ako eh. Kahit ilang minuto lang sana mapagbigyan mo ko. Importante lang ang sasabihin ko. Ah, sige po. Tungkol po ba sa anong sasabihin niyo? Tungkol to kay Harold, sa nobyo mo. Ano pong tungkol sa kanya? Layuan mo siya, Mia. Wala siyang magandang maidudulot sa'yo. Bata ka pa at maganda. Marami ka pang makikilala na masigit sa kanya. Yan lang po bang sasabihin niyo sa akin kaya niyo ako gustong kausapin? Mia, alam ko na bilog ng lalaking yun ang ulo mo. Pero hindi pa huli ang lahat para layuan mo siya. Ginagamit ka lang niya. Ginagatasan ka lang ng lalaking yun. Tama na! Sino ka para siraan ng ganyan ang nobyo ko? Naiinggit ka ba sa akin? Ha? Hindi, kaibigan kita, Mia. Kaya nga gusto kitang balaan eh. Hindi mo kilala si Harold. Manluloko ang lalaking yun. Kahit ano pang sabihin mong paninira kay Harold, hindi mo ko mapapaniwala. Tama nga siya. Masama ang ugali mo. Gusto lang naman kita iligtas sa lalaking yun eh. Wala akong masamang intensyon. Hindi ka ba titigil ha? Mia, habang maaga pa, iwasan mo na siya. Hindi kanya mahal. Hindi marunong magmahal ang taong yun. May gusto ka siguro sa kanya, no? Kaya mo siya sinisiraan. Tama ba? Mia, kasi... Bakit hindi ka makasagot? Kasi totoo na may gusto ka kay Harold. Sinisiraan mo siya kasi hindi kanya pinapansin. Bahala ka na. Sana wag mong pagsisihan to, Mia. Gusto ko pa sana makipagsagutan kay Aling Medey. Pero tinalikuran na niya ako. Kahit naiinis ako, nakaramdam naman ako ng usig ng konsensya. Dahil sa paraan ng pagsagot ko sa kanya. Bigla kasing uminit ang ulo ko nang marinig ko ang mga paninira niya kay Harold. Habang daan laman ng isip ko ang mga sinabi ni Aling Medey. Nang makarating sa loob ng bahay, napansin agad ni inay na tila mainit ang ulo ko. Ayos ka lang ba, iha? Oho, nay. Mainit po kasi ang panahon kaya para akong nahihilo. Maupo ka na muna. Ikukuha lang kita ng tubig. Salamat po, nay. Nakalimutan ko rin po kasing magdala ng inumin kanina. Oh, ito ang tubig mo. Uminom ka muna at para kang namumutla eh. Magpapahinga na lang po muna ako sa kwarto. Ah, diyan ka muna. Huwag ka muna matutulog. Baka mamaya eh, hindi ka na magising. Hindi naman po ako matutulog. Magpapahinga lang po ako. Baka nagugutom ka. Kumain ka kaya muna. Hindi naman po ako nagugutom eh. O sige, basta huwag ka munang matutulog ha? Opo, nay. Nang makapasok ako sa kwarto ko, hindi ko na napigilan ng mapaiyak. Hindi ko alam kung para saan ang mga luhang yon. Bigla rin nagkalambong ang tiwala ko kay Harold. Dahil sa mga sinabi ni Aling Medey, bigla ako naguluhan sa nararamdaman ko. Kaya naman kinabukasan kinausap ko si Harold. Pero nang magkaharap na kami, hindi naman ako makapagsalita. Naduduwag akong sabihin sa kanya ang mga sinabi ni Aling Medey. Bakit parang malungkot ka? Kasi nalulungkot ako dahil nalalapit na ang pag-alis mo. Ganun ba? Ako rin naman eh. Parang ayoko na ngang umalis eh. Pero alam kong hindi tama na masayang lahat ang pinaghirapan mo. Sabi mo nga, mabilis lang ang 3 taon. Oo naman. Tsaka, para yun sa kinabukasan natin.
May petsa na ba kung kailan ka aalis? Ang totoo niyan, wala pa eh. Pero meron na akong ticket. Hinihintay ko na lang natawagan ako ng agency. Kasi sila maghahatid sa akin eh. Mabuti wala ka nang kailangan sa pag-alis mo. Meron pa nga akong problema eh. Kailangan ko siyempre ng pera kapag umalis ako. 2 buwan pa daw kasi bago ibigay sa akin yung sahod ko eh. Nakakahiyaman pero baka meron ka dyan. Ah, oo. Nasa bahay. Susunod kapag nagkita ulit tayo, magdadala ako ng pera. Salamat, mahal. Huwag ka mag-alala. Ang unang sahod ko, sa'yo ko muna ipapadala. Hindi naman ako nagmamadali eh. Tsaka ang pera ko, pera mo na rin. Siya nga pala. Gusto ko sanang ipakilala ka sa mga magulang ko at mga kapatid ko. Matagal na kasi nilang tinatanong kung sinong nobya ko eh. Talaga? Ipapakilala mo na ako sa pamilya mo? Oo naman. Gusto ko na ipakilala ka sa kanila bago man lang ako umalis. Sobrang saya ko ng mga sandaling yun. Dahil sa plano niyang pagpapakilala sa akin sa pamilya niya, tuluyan nang naalis ang anumang agam-agam sa puso ko. Pagdating nga sa kanilang bahay, kita ko na agad ang kahirapan ng kanilang buhay. Walang kasangkapan, lupa ang loob ng bahay at tagpi-tagpi ang dingding. Ang mga kapatid niya ay puro marurungis. Hindi ko pa man naiaabot ang supot ng tinapay na dala ko. Agad na nila yung kinuha sa akin at pinag-agawan. Malamig naman ang pakikiharap sa akin ng mga magulang ni Harold. Nawala tuloy ang excitement ko na makaharap sila. Marahil ay napansin din yun ni Harold. Kaya hinila na niya ako palabas ng bahay nila. Pasensya ka na sa mga magulang ko ha. Akala siguro nila magiging hadlang ka sa pag-aabroad ko. Alam ba nila na sa akin galing ang dinadala mong pagkain? Oo naman, natutuwa nga sila eh. Sabihin mo nalang na kapag umalis ka na, ako na munang bahala sa kanila. Talaga? Salamat ha. Pamilya ko na rin sila, kaya sa abot ng aking makakaya, aalagaan ko din sila. Ang swerte ko talaga sa'yo, mahal. Namasyal na lang kami ni Harold. Namili rin kami ng bigas at pagkain para sa pamilya niya. Sa kabila nun, malamig pa rin ang pakikiharap sa akin ng mga magulang ni Harold. Inintindi ko na lang. Baka ako iniisip nila. Magiging kahati nila ako sa sasahuri ni Harold sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Hindi na rin ako nagtagal. Sa tapat ng bahay nila, ipinara na niya ako ng tricycle. Bago ko sumakay, ipinaalala pa niya ang perang kakailanganin niya. Pagdating sa amin, agad kong kinuha sa loob ng tukador ang kahon ng sapatos, kung saan ko tinatago ang perang iniipon ko. Nang bilangin ko yun kasama ng mga bariya, nasa 20 mil na lang yun. Kinabukasan nagkita kami ni Harold sa lugar kung saan kami nagkikita. Ibinigay ko sa kanya ang huling perang naipon ko sa pagtitinda ng banana queue. Ito lang ba? Ha? Bakit? Kulang ba? Kasi mahal, 2 buwan akong walang sahod dun eh. Hindi naman libre yung pagkain ko ron. Kukulangin talaga to eh. Kasi yan na lang ang natitira kong pera eh. Ilang buwan ko din yung inipon. Gagamitin ko sana yan sa pag-aaral. Kulang talaga to mahal eh. Tsaka hindi mo naman kailangan mag-aral ulit. Hindi mo naman yun magagamit kapag mag-asawa na tayo. Ang gusto ko kasi, ako lang yung magtatrabaho at ikaw naman nasa bahay lang. Sabagay nga, tama ka rin. Hindi ko rin magagamit ang pinag-aralan ko. Ayoko naman na talagang mag-aral eh. Sina inay at itay lang talaga ang mapilit. Paano kaya to? Problembado pa ako kung saan ako hihiram. Wala ka bang mahiraman sa mga kaibigan mo? Nanghiram na ako sa kanila nung nakaraan eh. Pare-pareho kaming gipit din eh. O sige, gagawa ako ng paraan. Bagong araw ng pag-alis mo, ibibigay ko sa iyo yung pera. Tumawag pala yung agency. Sa makalawa na pala yung lipad ko. Bakit biglaan naman? Kahit nga ako nagulat eh. Siguro ganun talaga. Baka pwede ako manghiram sa mga magulang ko. Mababait naman ang mga yun eh. Sana makagawa ka ng paraan, mahal.
Ayoko masayang ang oportunidad na to na makaahon sa hirap. Oo, pangako. Gagawa ko ng paraan. Hindi ako papayag na hindi ka matuloy sa pag-alis mo. Yumakap pa sa akin si Harold na ginantihan ko naman na mahigpit na yakap. Naiiyak na rin ako. Dahil ilang araw ko na lang siyang makakasama. Hindi pa man dumarating ang araw na yun. Nangungulila na ako sa kanya. Nung makauwi ako sa amin, naabutan ko si inay sa kusina. Agad siyang ngumiti nang makita ko. Dumating ka na pala. Umalis ang tatay at kapatid mo. Pumunta sila sa bayan, may bibilhin lang daw. Kumusta na ang lakad mo? Ayos naman po. Eh, bakit parang naiiyak ka dyan? Ho, kasi po yung kaibigan ko po ay nagpaalam na kanina na aalis na sa Makalawa. Magtatrabaho na po siya sa Saudi. Ah, talaga? Sino tong kaibigan mo na to? Hindi niyo po kilala, Nay. Bago ko lang po siyang naging kaibigan. Ganun talaga, walang permanente sa buhay natin. Kaibigan man yan o bagay. Kaya matuto tayong pahalagahan sila habang kasama pa natin. Kaya nga po lagi kami nakikita dahil ilang araw na lang po eh. Aalis na siya. May iba nga pala ako. May pera na pala ako dyan na naitatabi. Pwede ka na mag-enroll ulit. Sige po. Mukhang apektado ka talaga sa pag-alis ng kaibigan mo ah. Ngayon lang po to. Kapag umalis na po siya eh, masasanay na rin akong hindi kami nagkikita. Nang makatapos sa ginagawa si nanay sa may kusina, nagpaalam lang siya sa akin na pupuntahan ng kapitbahay naming matandang may sakit. Tumango lang naman ako. Nang makalabas si inay, agad ako nagtungo sa kwarto nila. Hinanap ko sa ilalim ng hinihigaan nila ang baol na pinaglalagyan nila ng pera. Nang buksan ko nga ang lumang baol, labis ang pagkamangha ko dahil sa napakaraming perang naroon. Nanginginig pa ang kamay ko na kinuhang ilang papel. Sa isip, humihingi ako ng kapatawaran sa gagawin ko sa mga magulang ko. Kinabukasan, maaga kong umalis dala ang perang lihim kong kinuha at ang paninda kong sumang balinghoy. Nang maubos ang paninda ko, agad ako nagtungo sa tagpuan namin ni Harold. Dala mo na ba yung pera? Oo, ito na. Ah, ang laki nito ah. Buti pinaharap ko ng mga magulang mo. Oo naman. Sabi ko nga sa'yo, mababait sila. Salamat mahal ah. Talagang hulog ka sa akin ng langit. Kahapon pa talaga ako ng mga problema eh. Buti nagawa mo ng paraan. Sabi ko naman sa'yo eh, gagawan ko ng paraan. O paano? Kailangan ko nang umuwi. Mag-aayos pa kasi ako ng mga gamit ko eh. Maga kasi ang alis amin bukas. Sa agency nila kami matutulog para hindi kami mahuli sa eroplano. Hindi ba pwede na ihatid man lang kita? Pasensya ka na mahal ha. Mahigpit kasi ang mga tao sa agency. Hindi pwedeng may kasamang pamilya. Ganun ba? Pero huwag ka mag-alala. Pag uwi ko, babawi ako sa'yo. Lilibuti natin ang buong Pilipinas. Ako naman nililibre sa'yo. Basta, mag-iingat ka dun ha. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Huwag ka rin magpapalipas ang oras ng pagkain. Tsaka, lagi mo akong tatawagan ha. Oo mahal, lahat ng sinabi mo gagawin ko. Pasensya ka na. Dapat nga, maging masaya ako eh. Kaso, hindi ko talaga maiwasan na malungkot sa pag-alis mo. Naiintindihan ko naman. Siya nga pala. Ikaw na sana ang bala sa pamilya ko habang nasa malayo ako. Ikaw na kasi ang pwede kong asahan eh. Oo, huwag mo na silang intindihin. Ako nang bahala sa kanila. Niyakap ko ng mahigpit si Harold habang umiiyak. Nang mga sandaling yun, parang ayaw ko nang bumitiw sa pagkakayakap sa kanya. Dama ko rin sa mga yakap niya ang lungkot. Hindi nagtagal umalis na rin si Harold. Ako naman naiwang umiiyak pa rin. Kinalma ko munang sarili ko bago umuwi sa bahay. Paulit-ulit ko rin sinabi na ang ginawang pag-alis ni Harold ay para din sa amin. Kahit wala akong ganang kumilos, ginawa ko pa rin ang dati ko nang ginagawa.
Sa umaga ang maglako ng sumang balinghoy. At sa hapon ay ang paborito ng lahat na bananak yun ni nanay. Araw-araw ko rin dinadalhan ng pagkain ng pamilya ni Harold. Nung pauwi na ako sa amin, nakasalubong ko naman si Aling Medeh. Nagdala ka na naman ba ng pagkain sa pamilya ni Harold? Wala ka nang pakialam doon. Ibang klase rin talaga ang pamilyang yan. Hindi ko alam kung saan sila kumukuha ng kapal ng pagmumukha. Pwede mong tumigil ka na? Hindi ako papayag na bastusin mo ang pamilya ng nobyo ko. Bakit ikaw nagpapakain sa pamilya niya imbis na siya? May isang linggo na siyang umalis papuntang ibang bansa. Kaya habang wala siya at nagtatrabaho sa malayo, ako na munang bahala sa pamilya niya. Yun bang sinabi niya sa'yo na magtatrabaho siya sa ibang bansa? Naniwala ka naman. Tumigil ka nga sa kakatawa. Wala namang nakakatawa eh. Ikaw ang nakakatawa, Mia. Yang katangahan mo. Siguro marami ka ng perang na ibigay sa kanya, no? Eh ano kung binibigyan ko siya ng pera? Babayaran naman niyo yun kapag nakabalik na siya galing ibang bansa. Napakatanga mo para paniwalaan ang sinasabi niyang pupunta siya sa ibang bansa. Baka sa mga oras na to nagliliwaliw na yun kasama ng ibang babae. At ginagastos ang perang galing sa'yo. Wala ka ba talagang gagawin kundi siraan si Harold? Ano bang ginawa niya sa'yo para siraan mo siya? Samantalang ikaw nga tong may malaking atraso sa kanya. Ako? May malaking atraso sa kanya? Yan bang sinabi niya sa'yo? Oo, at naniniwala ako sa kanya. Hindi ko akalain na mas tanga ka pa pala sa inaasahan ko. Walang gamot sa katangahan. Kaya bakit ba ako nag-aaksaya ng oras sa'yo? Hindi ako tanga. May tiwala lang ako kay Harold. Hindi mo ako basta mapapaniwala sa mga sinasabi mo. Hindi ko na hinintay na makasagot pa si Aling Medeh. Mabilis ko na siyang tinalikuran. Alam ko kahit hindi ako lumingon, nakasunod pa rin ang tingin niya sa akin. Pagdating sa bahay, naabutan kong umiiyak si nanay. Hindi rin maipinta ang mukha ni itay. Tahimik naman na nakaupo sa upuan ng kapatid ko. Ano pong nangyayari dito? Bakit ka umiiyak, Nay? Nawawala ang perang inipo ko. Wala man lang itinira magnanakaw. Gagamitin pa naman yun sa graduation ng kapatid mo at sa pag-aaral mo. Sigurado po ba kayo? Baka naman po kung saan nyo lang nailagay. Hinalughog na namin ng tatay at kapatid mo ang buong bahay. Wala talaga. Sigurado kung pinasok tayo. Ano po bang nawala sa atin? Yung pera ko lang na naitatabi. Baka yung pera mo baka nadali rin tignan mo. Opo, Nay. Titingnan ko po ngayon. Kabado akong pumasok sa kwarto ko. Nagkunwari akong may tinitingnan. Dahil bukas ang pinto ng kwarto, narinig kong sinabi ng itay na pupunta siya ng barangay hall para ipablatter ang nangyari. Narinig kong sumama ang kapatid ko. Napasandal na lang ako sa dingding para kasing anumang oras bibigay ang tuhod ko. Ilang sandali pa, pumasok si inay. Ano? Nawala rin ba ang pera mo? Po, wala nga po dito sa pinaglagyan ko. Paano kung kakalma sa isang iglap na wala ang perang matagal nating pinag-ipunan? Tahan na po, Nay. Baka mapano pa kayo sa kakaiyak nyo. Kumalma po muna kayo. Baka po may magawa pa si itay. Hintayin na lang po natin sila. Ay, iniisip ko kung sino gagawa nito sa atin. Naging mabuti naman tayo sa mga kapitbahay natin. Ni isa wala naman tayong nakakaaway. Baka naman po natiktikan lang kayo na may pera. Hindi po kaya baka po isa sa mga kumukuha ng bananak yun natin? Imposible naman hanggang dito lang naman sila sa labas ng bahay natin. Tsaka sandali lang naman sila, maalis din agad. Wala rin po akong naisip na taong gagawa nito sa atin. Nagtataka lang ako. Bakit tila alam nung tao na yun ang pinaglalagyan natin ng pera? Bakit wala nang ibang nawala sa mga gamit natin?
Hindi ko rin po alam, Nay. Nang bumalik si Naitay at Carlito, nagkulong na lang ako sa kwarto ko. Nagdahilan na lang ako kay Nay na masama ang pakiramdam ko. Nauunawaan naman niya ako. Ayoko lang kasi na marinig ang iba pang sasabihin ng Itay. Baka hindi ako makapagpigil. Maibulalas ko sa kanila na ako ang nagdakaw ng pera nila. Hindi rin ako kumain ng gabing yun. Kinabukasan naman tanghali na ako lumabas ng kwarto. Inaasahan ko nang hindi magluluto ng sumang balinghoy si Inay dahil sa nangyari. Hindi ko na rin inabot si Carlito at Itay. San po nagpunta si Itay? Pupuntahan niya yung pinsan niya sa kabilang bayan. Susubukan daw niya manghiram ng pera. May babayaran kasi ang kapatid mo sa eskwelahan nila eh. Ngayon nga, ultimo pambili ng asukal, wala tayo. Paano ang pagtitinda natin? Ganun po ba? Patawarin niyo po ako, Nay. Hindi mo naman kasalanan ang lahat, kaya hindi mo kailangan humingi ng kapatawaran. Lahat tayo'y biktima. Kasi po, wala man lang akong magawa para tulungan kayo ngayon. Yung nandyan kay sapat na, marami ka nang naitulong sa amin ng Itay mo. Paano po tayo nito? Makakaraos din tayo. Manalig ka lang. Kaya natin tong lampasan basta sama-sama tayo. Opo, susubukan ko rin na humiram sa mga kakilala ko. Pwede naman ako humiram sa Bombay ng pera na gagamitin natin sa puhunan. Kailangan natin makapagsimula muli. Sige po, Nay. Tutulong na lang po ako sa pagbabayad. Dumating si Itay habang nasa loob ako ng kwarto. Palabas na sana ako nang marinig ko ang sinabi nito na hindi nakahiram ng pera. Nasunugan daw kasi ang pinsan niya nung nakaraang buwan. Kaya hanggang ngayon ay nagbabawi pa sa mga napinsala. Kitang-kita ko ang pagkahapos sa mukha ni Itay. Hindi ko inaasahan ang susunod na sasabihin niya. Isasanla muna nito ang lupang kinatitirikan ng bahay namin at ang lupa kung saan may nakatanim ng mga saging. Lalong bumigat ang dibdib ko dahil sa tinura na yun ng aking ama. Nang mapag-isa si Inay, kinausap ko siya tungkol sa binabalak nila. Malaki po ba ang kailangan ni Carlito na bayaran? Oy, magtatapos na kasi ang kapatid mo. Tsaka may natitira pa kasi siyang balanse sa matrikula na kailangan niyang bayaran. Minsan lang magtatapos ang kapatid mo. Gusto sana namin na ipaghanda rin siya. Sobra naman po kasi kung kinakailangan pang isang latong bahay at lupa natin. Wala tayong pagpipilian kaysa naman sa Bombay pa natin utangin. Alam mo namang mas malaki ang tubo doon. Iniisip ko lang kasi na baka hindi po agad natin mabayaran. Paano kung marimat ah? Sabi naman ng kapatid mo maghahanap ka agad siya ng trabaho para kahit yung tubo man lang eh, mabayaran niya. Hindi pa rin po ko sang-ayon. Alalahanin niyo po, ito na lang ang natitira nating ari-arian. Alam naman namin yun ang Itay mo, pero wala tayong pagpipilian. Hindi tayo makakaahon agad. Wala naman tayong maisasangla na gamit dito sa bahay. Gagawa din po ako ng paraan para hindi tuluyang mawala sa atin tong bahay. Kumalat sa buong lugar namin ang balitang pinagnakawan kami. Bumalik na rin ako sa paglalako ng banana queue. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang ba pero iba ang titig sa akin ng mga tao sa paligid. Lalo na ang mga kaibigan ni Harold. Napansin kong iniiwasan nila ako. Hindi tulad noon na bumabati at ngumingiti pa sa akin. Minsan nakasalubong ko si Aling Medey. Kung noong una pilit siyang nakikipag-usap sa akin, ngayon naman ay umiiwas na siya. Lalo pang sumama ang araw ko nang wala pa sa kalahati ang naibenta kong banana queue. Hindi ko alam kung inaalat lang ba ako ng araw na yon o sadyang karma ko na yon. Bago umuwi, dumaan muna ako sa bahay ng pamilya ni Harold. Halos isang buwan na kasi nang umalis ito.
pero ni isang tawag ay wala pa ako natatanggap mula sa kanya. Nang makita ko ng mga magulang ni Harold, biglang pumasok ang mga yun sa loob ng bahay at nagsara ng pinto at bintana. Hanggang ngayon pala, hindi pa rin nila ako lubusang natatanggap. Umuwi na lang ako sa amin. Oh, hindi naubos ang paninda mo? Ang dami pa nito ah! Ewan ko po, bakit walang bumibili sa akin ngayon? Dapat nga po mabili eh, kasi ilang araw ako hindi naglako. Hayaan mo na, bukas ka na lang bumawi. Kung sa kabilang baryo kaya ako maglako? Malayong lalakarin mo papunta doon. Kung sasakay ka naman, mahal ang pamasahe. Baka doon lang mapunta ang kikitain mo. Tiyagain ko na lang po nalakarin. Kaya ko naman po eh. O sige, pero sa ibang araw na. Kapag bukas eh matumal pa rin. Tsaka ka na maglako sa kabilang baryo. Oo, si tatay po pala. Umuwi kanina habang nagtitiba ng saging. Masama daw ang pakiramdam niya. Ilang araw ko na nga napapansin na balisa siya at tila may iniindang sakit. Ayaw naman niya magpadala sa doktor. Ipapahinga na lang daw niya. Baka kailangan lang po niya ng pahinga. Hayaan na lang po natin siya. Si Carlito po pala. Nagpaalam na may pupuntahan lang sila magkakabarkada. Nagagawa pa niya talagang gumala kasama ng mga kaibigan. Samantalang ganito na nga ang sitwasyon natin. Hindi naman gala ang ginawa ng kapatid mo eh. Naghahanap sila ng pwedeng pagkakitaan habang hindi pa sila nakakapagtapos. Naniwala naman kayo sa kanya. Bakit naman hindi? Nag-aalala ka ba na hindi matuloy ang pag-aaral mo? Kaya ka nagagalit sa kapatid mo? Hindi po, Nay. Kahit nga po hindi na ako makapag-aral, ayos lang naman po. Kayo lang naman kasi ang mapilit eh. Huwag ka mag-alala. Sisikapin namin ang itay mo na makaipon para ikaw naman ang papag-aralin namin sa susunod. Bahala po kayo, Nay. Hindi na ako nakatiis na hindi puntahan ang bahay ng mga kaibigan ni Harold. Tinanong ko sila kung may balita ba sila sa nobyo ko. Iisa ang kanilang mga sagot. Wala silang alam. Sa kabila ng mga sagot nila, ramdam kong meron silang itinatago sa akin. Sunod ko namang pinuntahan ang bahay ni na Harold. Naabutan ko ang ina niya na nagwawali sa labas. Akma sanang papasok ito sa loob ng bahay nang makita ko nang pigilan ko siya sa braso. Gaya ng sagot ng mga kaibigan ni Harold, wala rin alam ang ina nito. Hindi ko tuloy maiwasan na mag-alala sa kalagayan ng nobyo ko. Unang pumasok sa isip ko na baka hindi maganda ang kumpanyang napuntahan nito. Baka masungit ang amo nito at hindi siya pinapayagan na gumamit ng telepono. Pag-uwi ko, hindi pa man ako nakakapasok sa bahay. Nilapitan na agad ako ng kapitbahay namin para ibalita na isinugod ang itay sa ospital. Hindi pa nakakatapos magsalita ang kapitbahay naming ali. Tinalikuran ko na siya at pinara ang tricycle na dumaan. Pakiramdam ko habang sakay ako ng tricycle. Napakabagal ng oras. Wala rin akong tigil sa pagdarasal sa isip ko. Pagdating sa ospital, naabutan ko si Carlito na nagbabayad na. Kamusta ang itay? Maayos na siya. Uuwi na rin maya-maya. Baka kailangan pa siyang masuri ng husto bago pa uwiin. Okay na nga daw sabi ng doktor na tumingin kay tatay. Tsaka kung magtatagal pa rito, sana man tayo kukuha ng pera. Ngayon nga lang, magkano nang binayaran ko? Bakit kasi dito niyo dinala si tatay? Eh, nataranta kasi kami ni nanay eh. Basta alam namin, kailangan na matignan ng doktor ang itay. Nasaan ang itay? Pabalik na rin ako. Sumambay ka na. Wala akong imik na sumunod sa kapatid ko. May kakaiba ako nararamdaman ng mga oras na yon. Hindi ko alam kung naiinis lang siya dahil wala ako nang dalhin nila si itay. O may iba pang dahilan.
Kakaiba kasi ang titig niya sa akin. Pagdating sa isang kwarto, nakaupo ng itay. Agad ko siyang kinumusta. Maayos na ang lagay ng tatay mo. Mababa lang ang dugo niya at matinding pagod na rin kaya siya nawalan ng malay kanina. Mabuti naman po kung ganun. Pasensya na po kayo kung wala ako kanina. Saan ka nga pala nagpunta? Bakit bigla kang umalis nang hindi nagpapasabi? May pinuntahan lang po ako. Sandaling oras lang naman po ako nawala eh. O siya, umuwi na tayo para sa bahay na lang makapagpahinga ang tatay niyo. Ako na lang ang nagbitbit ng bag na dala nila. Sina Nanay at Carlito naman ang umalalay kay itay. Nang nasa bahay na kami, kakaiba ang sulyap na ipinupukol sa akin ni Carlito. Hindi na ako nakatiis na magtanong. May problema ka ba? Wala naman. May kumakalat kasing balita dito sa lugar natin eh. Anong balita? Nobyo mo raw si Harold. Kanino mo naman niya nabalitaan? Kanino pa ba? Sa mga tambay at chismosa sa labas. Wala naman sigurong masama kung magkarelasyon kami. Nasa tamang edad naman na ako. Wala nga siguro. Pero bakit sa tao pang yun? Binata naman si Harold ah. Anong masama dun? Anong masama, ha? Manluloko ang lalaking yun. Baka isa ka na rin sa naloko niya. Yung bibig mo! Hindi mo namang kilala yung tao para sabihin na manluloko. Anong hindi ko kilala? Kilalang kilala ang lalaking yun sa lugar natin. Pwede mong tumigil ka! Nag-aaway ba kayong magkapatid? Ito po kasing si Carlito, kung ano-ano ang sinasabi sa isang tao na hindi naman niya kilala ng lubusan. Sino ba ang taong pinagtatalunan ninyong magkapatid? Ang nobyo po ni ate na si Harold. Si Harold baka mo? Yung anak ni Nauseng at Olga? Wala na pong iba. Mia, kasintahan mo nga ba talaga ang lalaking yon? Opo, Nay. Wala naman po sigurong masama kung makikipagrelasyon ako. Nasa tamang edad na rin naman na ako eh. Wala nga masama at hindi ka namin pinagbabawalan. Pero bakit kay Harold pa? Ano naman pong masama? Hindi ko masisisi ang kapatid mo na magalit. Kahit ako nagagalit, alam mo ba yon? Ang daming binata dyan, bakit sa lalaki pang yon? Pinagtatagol pa nga niya lalaking yun eh. Ayaw niyang maniwala na manlulokong Harold na yon. Tamad, babaero, at walang pangarap sa buhay. Mahilig din siya manggato sa mga babae. Hindi totoo yan! Kita mo na, Nay. Pinagtatagol pa talaga niya. Hindi na ako magtataka kung tuloy na niya mabilog ang ulo ni Ate Mia. Makinig ka sa amin ng kapatid mo, Mia. Walang buting maidudulot sa iyo ang lalaking yon at ang pamilya niya. Balita ko, wala ngayon ang lalaking yon. May kasama raw babae at nagbabakasyon kung saan. Nakakapagtaka kung saan siya kukuha ng pera, samantalang wala naman siyang trabaho. Kasalukuyang nasa abroad si Harold. Nag-apply siya ng trabaho papuntang Saudi. Kaya tigilan mo na ang paggawa ng kwento na may kasama siyang babae at nagbabakasyon. Yan bang sinasabi niya sa'yo, ha? Siya ang gumagawa ng kwento. At ito pa, Nay. Kalat na kalat sa buong lugar natin na ultimo bisyo ng lalaking yon, si ate ang bumibili. Totoo ba yun, anak? Natural lang naman po sa magkarelasyon ang nagdadamayan, di ba? Katulad yun ni tatay. Huwag mong ikumpara si tatay sa lalaking yun. Responsable si tatay. At hindi katulad niya na manluloko. Tigilan mo na nga ang pagtawag mo sa kanya ng manluloko. Eh, sa manluloko naman talaga siya. Kinukusiti mo pa siya? Nasa abroad daw? Maghintay ka lang ng ilang araw. Makikita mo, babalik siya rito. Ano na naman kaya ang bago niyang kwento sa'yo? Nay, maniwala po kayo. Mahal namin ang isa't isa. Marami na po kaming plano pagbalik niya. Hindi po siya manluloko. Kilala namin ang lalaking yon. Isa si Miday sa naloko ng lalaking yon. Bakit ba ayaw mo makinig sa amin? Nabilog ng lalaking yon ang ulo ni Ate Mia. Di na ako magtataka kung… Kung ano? Bakit hindi mo ituloy ang sasabihin mo? Tama na nga yung pagtatalo ninyo ng dahil lang sa lalaking yon.
Kung totoo ang sinasabi mo na nasa abroad ang lalaking yun, ikaw ba ang tumulong sa kanya para makaalis? Oo po. Magtapat ka nga. Ikaw ba ang kumuha ng pera kong ipon para ibigay sa kanya? Nay! Magsalita ka! Totoo bang ninakawan tayo o ikaw lang ang nagnakaw ng pera namin ng itay mo? Nay, patawarin niyo po ako. Ibabalik naman po namin eh. Ibalik? Kailan? At naniniwala ka talaga na maibabalik pa ang pera namin? Magtiwala naman po kayo, Nay. Hindi po magagawa ni Harold na hindi ibalik ang pera. Nangako siya. Tumigil ka na nga sa pagtatanggol mo sa oportunistang lalaking yon. Hindi ka talaga nag-iisip dahil napaniwala ka sa huwad na pag-ibig niya. Ano ka ba, Mia? Nakatuntong ka naman sa kuleyo. Bakit hindi mo ginamit yung utak mo? Hindi mo man lang inalam kung totoo mag-aabroad ang lalaking yon. Ikaw pa naman ang panganay. Bakit ikaw pa ang nagdala sa amin sa ganitong sitwasyon? Hindi ka na naawa sa itay mo na halos magpakakuba na para lang maibigay sa atin ang ginhawa na hindi namin naranasan noon. Nay, patawarin niyo po ako, Nay. Hindi kita mapapatawad kapag may masamang nangyari sa mga magulang natin. Napahagulgol na lang ako ng malakas habang sinusundan ko sila ng tingin. Mula ng araw na yon, ramdam ko nang nag-iba na ang kanilang pakikitungo sa akin. Hindi man ako pinagsabihan ng itay, ramdam ko naman ang malamig niyang pakikitungo sa akin. Hindi na lang ako sumasabay sa kanila sa pagkain. Lagi na lang ako nagpapahuli. Hindi rin naman nila ako tinatawag para sumabay sa kanila. Isang umaga, nakita ko nagluto si inay ng sumang balinghoy. Ngunit sa pagkadismay ako, sa kapitbahay niya yung pinalako imbis na sa akin. Kahit ang banana cue, hindi na rin niya sa akin pinalalako. Makailang beses din ako nagpabalik-balik sa bahay ng pamilya ni Harold. Pero hindi nila ako hinaharap. Habang naglalakad, naisipan kong puntahan ang mga kaibigan niya. Sa isang palikong eskinita, naroon ang tatlong kaibigan ni Harold. Nakatalikod sila sa akin kaya hindi nila namalayan ang paglapit ko. Bago pa nila ako mapansin, narinig ko ang sinabi ng isa sa kanila. Dumating na raw kahapon si Harold galing bakasyon. Marami di umano itong dalang pasalubong sa kanila at nagyayayang uminom sila. Bago pa nila ako makita, mabilis na akong umalis. Hilam na ang mga mata ko sa luha nang makauwi ako. Sa kabila ng nalaman ko, umaasa pa rin ako na baka isang masamang biro lang ang lahat ng yun. Nung hapon ding yun, pinuntahan ko ang bahay ng isa niyang kaibigan. Madalas na doon tumatambay si Harold at ang iba pa. Sa likod ng bahay sila itinuro na napagtanungan ko. Sa bilog na mesa, nakapaikot ang apat na kalalakihan at isang babae na halos kita na ang kaluluwa sa suot. Kabilang na doon si Harold. Nakayakap pa sa kanya ang babae at masayang nagtatawanan. Isang kaibigan ni Harold ang nakapansin sa akin. Nang lumingon sa akin si Harold, para siyang ibinabad sa suka sa sobrang pamumutla. Mabilis din siyang lumapit sa akin. Nakikiusap ako sa iyo. Huwag ka naman mag-iskandalo rito. Kailan ka pa dumating galing sa abroad? Mabuti pa doon tayo mag-usap. Huwag dito. Ayoko! Dito lang tayo mag-usap para marinig din ng babaeng yan at ng mga kaibigan mo ang sasabihin ko. Mia, nakikiusap ako. Totoo bang galing ka sa bakasyon kasama ng babaeng yan? Alam ba niya na pera ko at pera ng mga magulang ko ang ginastos niyo, ha? Hayaan mo ko magpaliwanag. Totoo naman na mag-aabroad ako eh. Hindi nga lang natuloy nung nakaraan kasi nagkaabirya sa biyahe. Huwag ka nang gumawa ng bagong kasinungalingan. Hindi na yan bebenta sa akin. Ibalik mo na lang ang pera ko. Ibabalik ko naman sa iyo eh. Bigyan mo lang ako ng ilang araw. Ibig sabihin inubos yun ang babaeng niya ng pera ko? Hindi mo man lang ako pinasalubungan sa sarili kong pera?
Mia, huwag ka naman sana maniwala sa mga nadidinig mo sa ibang tao. Hindi kita niloko. Gusto mo pang mangdamay ng ibang tao? Ang kapal na mukha mo! Tama nga ang pamilya ko. Isa kang oportunista! Kayo ng buong pamilya mo! Kitang-kita naman sa klase ng buhay na meron kayo! Tumigil ka na nga! Ikaw ang tumigil! Kapag hindi mo ibinalik ang pera ko, ipagkakalat ko ang ginawa mo sa akin! Hindi mo gagawin yan! Magkakasubukan tayo ngayon! Isang malakas na sampalang ibinigay ko sa kanya. Narinig ko pa ang malakas na pagsinghap ng babaeng kasama nila. Nang isa-isa kong tingnan ng mga kaibigan niya, lahat sila hindi makatingin ng diretso sa akin. Kahit ang babae tumungo ng tingnan ko ng masama. Akmang lalapit at hahawakan ako ni Harold nang pumiksi ako. Kulang na lang patayin ko siya sa tingin para mabuwal na siya sa harapan ko. Kuyum na kuyum ang kamao ko at parang gusto kong manakit. Huminga na lang ako para kahit papano gumaan ang pakiramdam ko. Tsaka ako umalis sa lugar na yun. Habang palayo, hindi ko na napigilan ang umiyak. Hindi ko akalaing makakasalubong ko si Aling Medeh. Iiwas sana ako pero tinawag niya ako. Namalayan ko na lang na nasa bahay na niya ako. Siguro alam mo na. Oo. Ang tanga-tanga ko. Tama ka nang sabihan mo na tanga ako. Tama si inay na sabihin niyang tanga ako. Bata ka pa kasi kaya madali ka niya nagoyo. Ang mahalaga naman nagising ka na sa kasinungalingan niya. Pero huli ng lahat. Nasira ko ng tiwala sa akin ng pamilya ko. Alam mo ba? Ako naman talaga ang nagnakaw ng pera nila para ibigay kay Harold. Hindi naman totoo na nilooban kami eh. Yun din ang hinala ko noon. Pero hindi kita huhusgahan. Nagmahal ka rin tulad ko. Pinagdaanan ko rin yan. Ginawa rin ni Harold sa'yo ang ginawa niya sa akin? Oo. Kaya sobra akong nag-alala sa'yo noon. Binalaan pa niya ako na huwag mangingi alam. Pero hindi ko matiis. Kaibigan na kasi ang turing ko sa'yo sa kabila ng agwat ng edad natin. Nagawa pa kitang awayin noon. Sorry ha. Wala yun sa akin. Hindi naman ako totoong galit sa'yo noon. Hindi ko alam kung paano pa ako uuwi sa pamilya ko nito. Ipinagtanggol ko pa naman siya sa pamilya ko. Yeah, sila tuloy ang nagalit sa akin. Mabait ang mga magulang at kapatid mo. Siguradong patatawarin ka rin nila. Gusto kong gumante sa ginawa sa akin ng Harold na yun. Para wala na rin siyang mabiktima na ibang babae. Huwag mo ilagay ang paghihiganti sa kamay mo. Pwede mo naman iuutos yan. Paano? Sa tindi ng galit ko, pumayag ako sa gusto ni Aling Medeh na ipakulam si Harold. Sinabi niyang palamigin muna namin ang sitwasyon para hindi ako paghinalaan ng pamilya at mga kaibigan nito na may kinalaman ako ron. Oras na bigla itong magkasakit. Gabi na ako nakauwi ng bahay. Nadatnan ko ang mga magulang ko at kapatid na naghihintay sa akin. Nagulat pa ako nang niyakap ako ni inay. Kanina pa kami nag-aalala sa'yo, anak. Akala namin kung saan ka na nagpunta. Nandun lang po ako kina Aling Medeh. Nag-usap lang po kami. May nakapagsabi kasi sa amin na dumating na daw si Harold. Sinugod mo nga ba ang lalaking yun? Oho, Nay. Nakumpirma ko po na totoong lahat ng sinabi niyo. Ang tanga-tanga ko para maniwala sa kanya. Yan lang naman ang hinihintay namin ang matauhan ka. Pero ang laki na po na perwisyong nagawa ko sa inyo. Mapapatawad mo pa kaya ako? Oo naman, pera lang yun. Ang importante hindi ka tuluyan napariwara ng dahil sa lalaking yun. Babawi po ko sa inyo. Babayaran ko po ang kinuha kong pera. Patawarin niyo po ako, itay.
Carlito! Matagal ka na namin pinatawad, ate. Gusto lang namin na matauhan ka. Kasi mahal ka namin. Salamat, Carlito. Mahal ko rin kayo. Lumapit sa amin si Itay at niyakap niya kami. Walang pagsidla ng kaligayahan ko ng mga oras na yon. Nawala na rin ang isang bagay na nagpapabigat sa dibdib ko. Noon ko lang napagtanto na napakaswerte ko sa pagkakaroon ng mabait at mapagmahal na pamilya. Sinabi ko kay Inay na bala ko magtrabaho sa abroad para matubos ko ang bahay at lupa namin na nakasanla. Yun lang kako ang paraan para mabawasan ang kasalanan ko sa kanila. Gusto ko rin makalimutan ang masalimuot na pangyayaring yun sa buhay ko. Habang naghihintay ako sa pag-alis ko, naglalako pa rin ako ng banana cue sa hapon. Madalas ko rin makita si Harold pero hindi ko na lang pinapansin. Kailangan ko kasing ipakita na hindi na ako apektado sa kanya. Tama yan para hindi ka mapaghinalaan ng ibang tao. May nakausap na ako na gagawa ng kulam sa kanya. Mabuti naman, hindi na ako makapaghintay na makita siyang naghihirap. Isang usika na mula pa sa malayong lugar ang nakausap ko. Sa pamamagitan lang ng salita niya, maaari na niyang mapinsala ang taong gusto nating paghigantihan. Litrato at pangalan lang ang kailangan niya. Kailan ka pupunta sa kanya? Bukas ng hapon. Gusto kong sumama. Huwag na. Hintayin mo na lang ang resulta. Kailangan din natin mag-ingat. Yun na ang huli naming pag-uusap tungkol kay Harold. Madalas pa rin kami magkita at mag-usap sa kanyang karinderiya. Minsan kararating ko lang sa paglalako ng banana cue, dumating naman ang kapatid ko. At merong ibinalita sa amin na labis na nagpasaya sa akin. Hindi ko nga nakilala si Harold eh. Para siyang tumanda at sobrang payat. Para siyang may sakit. Yun na siguro ang karma niya sa lahat ng panlulokong ginawa niya. Nakita mo na bang itsura niya, ate? Matagal ko na siyang hindi nakikita. Iniiwasan ko kasing magawi sa lugar nila. Tinatamad ako maglaku doon dahil inuutang lang naman ng mga taga ron ng paninda ko. Balikita ako rin. Iniwan na rin siya ng nobya niya. Sino ba naman tatagal sa lalaking yun? Lalo na sa itsura niya ngayon. Sino pa bang magkakagusto sa kanya? Huwag na nga ninyong pag-usapan ng taong yon. Hayaan nyo na lang siya. Tama ang inay. Isa na lang siyang masamang nakaraan. Sinasara ko ang kabanata ng buhay ko na nagpaloko sa kanya. Sa nakikita ko, nakalimutan mo na nga siya. Mga ganong klase ng tao, madaling kalimutan. Muli ako naglako ng banana cue. Dala ng kuryosidad, gumawi ako sa lugar kung saan nakatira si Harold. Wala na talaga akong nararamdaman sa kanya. Kung meron man, puro galit na lang. Hindi naman nagtagal na mataan ko siya na naglalakad ng dahan-dahan sa di kalayuan. Halos butot balat na lang ito. Gaya ng sinabi ng kapatid ko, tumanda ito dahil sa itsura. Nang makita niya ako, nagmamadali siyang lumapit sa akin. Mia? Bibili ka ba? Ha? Gusto ko sana kaso wala akong perang dala eh. Kailan ka ba nagkapera? Di ba laging wala? Kaya nga ako lagi ang taya sa mga lakad natin eh. Galit ka pa rin sa akin? Hanggang langit ang galit ko sa'yo. Hindi lang dahil sa ginawa mo sa akin. Ikaw din ang sinisisi ko. Kung bakit nagawa kong pagnakawan ang sarili kong mga magulang. Patawarin mo sana ako. Matagal ko nang pinagsisihan ang mga nagawa kong kasalanan. Magsisi ka man. Huli na. Mia, kailangan ko ng tulong. Baka kahit konting awa, meron pang natitira sa'yo para sa akin. Hindi rin makapal ang mukha mo, no? Wala na talaga kasi akong malapitan eh. Iniwan na rin ako ng mga kaibigan ko. Mabuti naranasan mo kung paano iwan sa ere. Mia. Huwag kang lumapit. Baka mahawa pa ako ng sakit na dumapo sa'yo. Ito na ang pinakamasayang sandali ko.
ang makita kang naghihirap. Hindi ko na pinansin ang pagtawag sa akin ni Harold. Tuloy-tuloy lang ako naglakad palayo. Abot tenga rin ang pagkakangiti ko. Natuwa pa ako nang maubos agad ang paninda ko. Dumaan muna ako sa karinderya ni Aling Meday para makipagkwentuhan sa kanya sandali. Mabuti na lamang walang kumakain ng mga sandaling yon. Kaya malaya naming pinagkwentuhan si Harold. Galing nga siya rito nung isang araw humihingi ng pagkain. Gutom na daw siya. Binigyan mo ba siya? Eh di yung tira-tira ng mga customer na kumain dito, yun ang ibinigay ko sa kanya. Nakukulangan pa ako. Gusto ko sana mas matinding paghihirap pa ang mangyari sa kanya. Pero ayoko siyang mamatay. Para habang buhay kong nakikita ang nangyayari sa kanya. Pwede ko naman sabihin yun sa usikan na kumukulam sa kanya. Salamat sa'yo. Dahil sa'yo, natupad ang nais kong paghihigante. Masaya pa kami nagkwentuhan ni Aling Meday. Binago na nga lang namin ang aming pinag-uusapan. Napunta yun sa balak kong pagtatrabaho sa abroad. Muli namang bumalik sa usikan si Aling Meday kinabukasan din. Para sabihing mas matinding kulam pa ang ibigay kay Harold. Walang pagdadalawang isip naman na sumunod dito sa kanya. Samantalang sa bahay ni na Harold, namimilipid naman siya sa matinding sakit ng tiyan. Tinatawag niya ang kanyang mga magulang pero abala ang mga yun sa pakikipagkwentuhan sa mga kapitbahay. Ang mga kapatid naman niya ay walang pakialam sa kanya. Kahit nakikita nang namimilipit na siya sa matinding sakit. Napasukan naman siya ng kanyang ina sa ganong sitwasyon. Agad na humingi ito ng tulong sa mga kapitbahay. Isang magtatawas ang gumamot kay Harold. Hinala nito kinukulam ang binata. Wala naman maisip ang kanyang pamilya sa kung sino ang maaaring gumawa nun sa kanilang anak. Nang bumuti-buti na ang pakiramdam ni Harold, nagtungo siya sa karinderya ni Aling Meday. Anong ginagawa mo rito? Tulungan mo ako. Hirap na ako sa kalagayan ko. Kailangan mo ba ulit ng pagkain? Wala pa kasing tira-tirang pagkain eh. Konti pa lang ang kumain sa araw na to. Hindi yun ang kailangan ko. Dalhin mo ako sa manggagamot. Bakit hindi ka magpasama sa mga magulang mo? Bakit sa ibang tao ka pa lumalapit? Wala kasi silang alam kung paano ako matutulungan eh. Pasensya ka na wala rin ako may tutulong sa'yo. Marami akong ginagawa rito sa karinderya ko. Nagmamakaawa ako sa'yo. Kapag gumaling ako, pangako lahat ng gusto mo gagawin ko. Mas tahimik ang buhay ko nung mawala ka. Kaya huwag mo nang bilugin ulit ang ulo ko. Hindi ka ba naaawa sa akin? Sa amin ba ni Mia naawa ka noon? O kahit sa ibang babaeng pinaasa mo at niloko? Matagal ko nang pinagsisihan ang bagay na yun. Mabuti pa umalis ka na. Tignan mo yung itsura mo. Hindi ka yata naliligo. Baka mamaya eh matakot pa sa'yo ang mga customer ko. Meday. Huwag ka na nga magpaawa dahil walang maaawa sa'yo. Huwag mo na rin palang guguluhin si Mia. Paalis na siya para tuparin ang pangarap niya. Ano ka mo? Magtatrabaho na siya sa ibang bansa. Malayo mararating ng batang yon, hindi katulad mo. Habang buhay ka nalang mabubulok sa lugar na to. Isang linggo bago ko umalis, natanaw ko si Harold sa harapan ng bahay namin. Tingin ko sa kanya, nawawala sa tamang katinuan. Nang makita siya ng kapatid ko, lumabas ito para paalisin siya. Nakita ko pa kung paano pagtulakan ng kapatid ko ang dati kong nobyo. Ano bang ginagawa ng lalaking yan dito? Hindi ko nga po alam eh. Grabe pala talagang nangyari sa kanya no. Mas matindi pa sa karma ang dinadanas niya ngayon. Nakakaawa ang kalagayan niya ngayon. Sinabi niyo pa po, magsilbi na sanang aral yan sa kanya at sa iba pang katulad niya. Ay, sana naman bumuti na ang lagay niya.
Sa kabila ng ginawa niya, hangad ko pa rin na umayos ang kalagayan niya. Kawawa din kasi. Pasensya na, Nay. Pero ni Katiting, wala na akong nararamdaman na awa sa kanya. Talagang matigas na ang puso mo ngayon. Tama lang po, para wala nang magtangkang manloko sa akin. Hindi naman lahat katulad ni Harold. Nakita niyo bang lalaking yun? Oo. Buti na paalis mo. Nakikipagmatigasan pa nga eh. Hindi raw siya alis hanggang di ka nakakausap. Ano naman kaya ang kailangan niya? Gusto raw niyang humingi ng kapatawaran. Munti ko na nga mabigwasan kanina eh. Naalala ko lang yung balat niya. Nakakadiri. Tinubuan ng mga bukol. At ang amoy niya grabe. Buwan na yata hindi naliligo eh. Tsak na hindi na yun babalik. Kapag bumalik pa, buhusan mo ng malamig na tubig. Hindi lang yun ang gagawin ko sa kanya. Oras na bumalik pa siya rito sa atin. Nagtawanan pa kaming magkapatid. Samantalang naiiling naman sa amin si inay. Bakas din sa kanya na hindi siya natutuwa sa ginagawa naming pagtatawa. Pinagkibit-balikat ko na lang kung hindi man nagustuhan ni inay ang ginagawa namin. Nang sumunod na araw, nakita ko na naman si Harold sa tapat ng bahay namin. Ang labis ko pang ikinagulat ay ang pagbibigay ng pagkain at tubig ni inay rito. Salamat po, Aling Elvie. Ang bait niyo po pala. Tama nga sinabi sa akin noon ni Mia. Sa kabila ng ginawa mo sa anak ko, hindi ko hinangad na magkaganyan ka. Parusa na po to sa akin. Tinanggap ko lang po nangyari sa akin. Bakit hindi mo subukan na magpatingin sa albularyo? Baka kasi kulaman dahilan kung bakit nasa ganyan kang kalagayan. Sabi nga po nila, pero wala naman po akong kilalang albularyo eh. Tsaka baka po hindi rin ako mapagaling. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Lagi ka lang magdasal sa may kapal at humingi ka sa kanya ng kapatawaran. Isang araw pakikinggan ka rin niya. Maraming salamat po, Aling Elvie, sa pagpapalakas niyo ng loob ko. Isa na lang pong hinihiling ko. Ang mapatawad ako ni Mia sa nagawa ko. Hindi ko kasi saklaw ang damdamin ng anak ko. Ipaubayan na lang natin sa panahon kung kailan kanya mapapatawad. O sige na, kumain ka na. Salamat po dito, Aling Elvie. Ngayon lang po ako nakatikim ng ganito kasarap na pagkain. Kapag nagugutom ka ha, punta ka lang dito. Tumawag ka lang. Kaya lang po, natatakot ako kay Carlito. Pero hindi ko naman po siya masisisi. Kakausapin ko siya na huwag kang pagtatabuyan. Mamaya padadalhan pa kita ng pagkain para kapag nagutom ka, may kakainin ka. Salamat po. Hindi ko na malayan na tumutulo na pala ang luha ko sa mga mata ko. Habang nakikinig ako sa pinag-uusapan ng aking ina at ni Harold. Bago pa nila ako mamalayan, umalis na ako sa kinatatayuan ko. Mula nga nun madalas ko nang makita si Harold sa labas ng bahay namin. Lagi siyang pinapakain ng inay. Nung hapon pagkatapos pakainin ng inay si Harold, pumasok siya na parang naiiyak. Nagtaka naman ako sa reaksyon niya. Bakit po, Nay? May problema ba kayo? Sa nakikita ko kasi kay Harold, malala nang lagay niya. Baka hindi na siya magtagal pa. Paano niyo po nasabi yan? Sa obserbasyon ko lang, mahina na kasi siyang kumain. Tapos parang nagpapaalam na siya. Nasaan na po siya? Uuwi daw siya sa kanila para magpaalam na sa mga magulang at mga kapatid niya. Nay, paano po kaya natin siya matutulungan? Hindi ko rin alam. Nang mismong oras na yun, umalis ako ng bahay para puntahan si Aling Meday. Umiiyak ako sa harapan niya na bawiin na ang kulam kay Harold. Bakit parang lumambot ang puso mo? Hindi ako likas na masama. Nadala lang ako ng matinding galit sa kanya. Pero yung ginawa natin,
Sobra-sobra at hindi na makatarungan. Ay, naisip ko nga rin yan. Nakita ko na rin kasi na nagsisisi talaga siya sa ginawa niya. Kung ang Diyos nga nagpapatawad, tayo pa kaya? Bigyan natin siya ng isa pang pagkakataon. Oo, Mia. Pupuntahan ko ang usikan. Ipapabawi ko sa kanya ang kulam. Salamat, Aling Miday. Kasama ko ni Aling Miday nang puntahan namin ang bahay ng usikan. Agad naman itong binawi ang kulam. Sinabihan pa kami nito na sa bawat desisyon na gustong makapanakit ng kapwa, libong beses dapat pakaisipin. Dahil may mga pagkakataon daw na hindi na ito mababawi kahit kailan. Natuloy din ang pag-alis ko. 3 taon din ako nagtrabaho sa ibang bansa. Nabawi ko rin ang bahay at lupang naisanlanang dahil sa akin. Nang makauwi ako, isang masamang balita ang gumulat sa akin. 1 taon na raw patay si Aling Miday. Nagkasakit ito ng malubha hanggang bawian na ng buhay. Wala na rin akong balita kay Harold at sa pamilya nito. Sabi umuwi daw ito kasama ang buong pamilya sa probinsya para magbagong buhay. Sabi ng aking ina, himala daw na gumaling ito at bumalik pa nga sa kanya para magpasalamat sa mga kabutihan niya rito. Sa kasalukuyan nag-iisip pa rin ako kung babalik pa ako sa ibang bansa para magtrabaho o mananatili na lang dito kasama ang pamilya ko. Tumatanda na rin kasi sina itay at inay. Gusto ko rin sila makasama pa ng mahabang panahon. Kung gusto mo ulit bumalik ng ibang bansa, hindi ka namin pipigilan ng itay mo. Ayaw namin maging hadlang sa pangarap mo. Gusto ko rin po kayong makasama. Kaya nagdesisyon po akong mamalagi na rito sa atin. Total naman po may ipon na rin ako. Salamat anak. At kami ang pinili mo. Siyempre naman po. Walang mahalaga sa akin kundi kayong pamilya ko. Sa ngayon bumili ako ng pwesto sa talipapa para hindi na naglalako ang mga tindera namin. Masasabi ko mapalad akong magkaroon ng mabuting pamilya at natuto sa mga pagkakamali sa buhay. At higit sa lahat mas nangibabaw sa puso ko ang kabutihan at nagawang magpatawad. Wakas.